So ito may mga dried goods dito sa Parknshop. So ito yung cashew na toasted. Ang sarap nito. Pero ayaw ko yung salted. Gusto ko yung unsalted lang siya. So napakamahal. Magkano kaya ito? Wala mang price. Pero mahal yan. Mag-expired na siya sa kuan. Walang date na nakalagay. Ito pala ang date. Ito pala yung price niya. $79. So, ayan. Hindi ko alam kung ayan, basta $79. So, meron ding mani na iba't ibang klaseng mani. Ito naman ay, ang sarap din nito. Pati ito. Masasarap, basta masasarap itong mga to. Mga dates, red dates. Ayan, dami nilang. Ito kaya, pang ano kaya ito? Pang soup siguro ito, $20. I-try ko nga ito. So ito din munggo, green beans, red beans. Parang gusto kong i-try yung red beans pero ano. So this one. Ito yung balat ng sunkiss ata. Yan, napakamahal din ito. Kano ba? $18. But actually, do I need to buy this? I don't need to buy. So, yan. May mga dried na yan. Napakamahal lang mga yan. Pero, mayroon pa talaga. Actually, hindi pa ito mahal eh. Tingnan mo to. Hindi ko nga alam kung ano to eh. Actually, itong mga price na to, mura na lang ito. Pero, pag doon ka talaga sa mga lugar na, mga shop na ang binibenta ay mga mga dried goods, napakamahal. So, itong organic. So, may marami dito mabibili ng mga good stuff. But, yeah. Dami Ayan. So, yung mga bigas nila. Mura lang yung mga bigas nila dito, guys. Kahit lahat yan na export. Lahat yan ay import. Ito, Japanese rice talaga napakamahal, pinakamahal. Ito, black rice. Organic, napakamahal yan. 1 kilo lang. So I think I need to buy some rice kasi wala akong rice. So I think this one is $26. Pwede na ito. Ihalo ko dun sa red rice o black rice kung meron akong rice doon. So, ihalo ko lang ito. So, yun yung bilhin ko. Itong rice na to, $75. 5 kilos siya. May halo na siyang red rice. O, red or brown ba? Saan na yun? So, yun. Ito naman, 5 kilos, 69. Iba-ibang price yung rice kasi iba-iba namang klaseng rice yan. Iba't ibang bansa ang pinanggagalingan. So, ito na jasmine rice. Mabango ito. So, ito naman ay $59. So, ayan, iba-ibang rice. Iba-iba yung price. May galing sa Australia, may galing sa Japan. Pinakamahal yung galing sa Japan. Ito naman, 8 kilos of rice, 115. Ito rin AA. Ano kaya? Bakit kaya may AA? So, ito rin, ilang kilo ba ito? 8 kilos din ito, pero 102. Product of Thailand. Ayan, product of Thailand. This one. Product of Thailand. Ilang kilo ito? 265. Ilang kilo kaya yan? Wala man. Basta yun yung mga rice. Oh my God, ang mahal na ng honey na binibili ko. $90 na siya. 72 lang ito dapat. Yung binili ko last week, 72. So, I usually buy honey for my tea. Kasi hindi naman ako nagkakape, hindi ako nagmamilo or gatas. Yung tea lang iniinom ko. Kaya, ayun. So, I will check if they have. Oh my God, they have this one. Alfredo. Ito yung gusto kong pasta sauce. Ito yung favorite nila. So, ayan.
So, ito naman siya ay $35 yung Alfredo. Virtually Alfredo. Ito naman, 51. So, kukuha ko ng dalawa nito. Kasi ganun din naman, kailangan naman namin to. So, ganun mamili dito guys. Ganun mag-market dito. Kung may on sale, bibilhin mo na kasi. Pero ano, pag hindi ko ba bibilhin yan, yung isang bote nito ay $40, minsan $39. So, ito tinan mo nga yan, o, yung price niya. Kung isa lang kukunin mo, 43. Pero pag dalawa, di ba, ang laki ng save. Magagamit mo rin naman. So, ganito mamili guys. Titingnan mo kung ano yung on sale. Basta kailangan mo, magagamit mo lang. Bibilhin mo na, kunin mo na. Kahit hindi mo pa kailangan sa ngayon. Pero kailangan mo rin naman in the next few days. Kaya, ayun. Bili na. So, I will check if they have. Wala. Sila. So, ayaw, wala ko. So, tingnan mo yung mga presyo ng olive oil. Oh. So, usually olive oil yung ginagamit namin sa bahay. Pero napakamahal nito. 183. Ano siya? Isang 1 liter lang. Yung binibili ko 100. 1.5 and then 160 something, I think, or 40 something. Yan, pero hindi ako dito sa supermarket nabili. Doon ako sa may mga maliliit na shop. Mas mura siya. So, ito marami mga noodles dito. Ito yung mga noodles section. Ayun. Mga noodles, pero I don't need to buy noodles. Actually, we have a lot of noodles at home. Gusto ko lang yung minsan naman ibang klaseng noodles. For this one, I will try this one. Oh, I remember. Luckily, I remember. I need a spaghetti. So, this is the spaghetti we usually use. Oh, my God. I have this black spaghetti. So, I will try this black spaghetti here. So, ito yung black spaghetti. Look at this, but it's smaller. Yeah, I will try this black one. So I got 2 of this and then this one. Oh my God, parang ang dami ko nang pinamili na anak ko. Bibili pa ako ng maraming Dove. Ang bigat-bigat na. So I think this is enough. Because later, on Saturday, I still need to go to buy other stuff. Because I need to buy other stuff. There's a lot of things that I need to buy. Well, every week, it's like this. So, mga frozen stuff here. So, ito lang. Oh, I need to buy. Oh, maybe not here. I need to buy potato chips, but maybe not here. And then I can, if I go to Welcome, I can get some points on YUU. So, that's it. So, ito yung mga bibilhin ko. Lahat yan. I will see how much I need to pay for this. So, yan yung binayaran ko, 234.20.